So, welcome back to our channel. So, magluluto kami ngayon ng Ginisang Monggo sa aming lunch. So, papakuluin muna natin tong ating munggo. And then, mamaya magigisa na tayo. And guys, kuha tayo ng malunggay para sa ating ginisang munggo. So, hi guys, ayan, ito na yung nakuha naming malunggay. Konti lang yung kinuha namin kasi pang ano lang naman to. Ay. Gisa tayo ng malunggay. Ito malunggay, kinuha lang namin dyan sa may sa likod namin ng bahay. Tabi. So ayan guys, tapos na namin anahin yung We're done removing the malunggay. Tinanggal na namin siya sa stem. Yan. So maggaya tayo ng bawang, sibuyas, and kamatis. Ayan na din yung ating, yan yung pig sangkutsa ko na yan. So, para madali lang, diba? Kasi luto na siya. Sana may mahanap kami mamayang chicharon para mas masarap ang may chicharon. Mag-isa na tayo ng konting oil. Next na yung bawang. Lagyan natin onion red. Para mas mabango. Na hingi. Ito na ang tomatoes. Natin yung munggo. Yan guys, ayan. Tatakpan lang natin, then ilalagay na natin mamaya yung malunggay leaves and salt and pepper. Yan guys.
Kumukulo na siya. Lagay na tayo ng salt. Lagay na tayo ng salt and pepper. Pepper. Then mix. Pwede na din natin ilagay yung ating malunggay. So guys, luto na ang ating munggong, ginisang munggo. So may chicharon kaming nabili. Ayan guys, transfer na natin. Ayan. Masarap pa din yung may Charon. maraming meat and ayan, yung malunggay. It's very healthy. Tamang-tama to sa panahon ngayong COVID. Kumain tayo ng green leafy. Green leaves. Welcome back to the channel of Momshie and Nutritious. So, we're about to try the Ginisang Monggo Wow. for our lunch. So, we're Yeah. so excited. At saka guys, sino naman nag-aabot ng chicharon? Chicharon? Isang subo pa lang. Ulam na. Busog mo. Ay, Sarap? Sige, kaya na. Nathan. ano anak? How is it? Very good. 1 to 10. Guys, Yan. Luto ng mama. Lagos 10. So yun na guys, ngayon ulit kami nag-video. Hindi naman ako kasi pag nagsama pa ako minsan hindi na kami kasya. So, yun lang guys. mag-enjoy kayo sa video and don't forget to like, comment, Share and subscribe. and click the notification bell for more updates and follow our social media accounts. So that's all for today guys. So see you soon on the next video. Bye-bye!